para sa proteksyon kag seguridad kang mga antikenyo, naghiwat ng simulation exercise para sa first quarter kang 2021 ang Provincial Explosive Ordnance Disposal and K9 Unit o kon PECU ka nagligad ng Miyerkules, February 24. Ang diyang simulation exercise kinaubra para lantawan ang pag-aalisto kang PECU personnel kumatabo nga may nabilin nga explosive device sa pampubliko nga lugar. Nagkanta kita pamilig yung K9 naton, gin-utilize naton as para mag-detect yung explosive kung may explosive dito sa box. Resulted na nag-indicate ang IAM si King. Nag-response sa explosive kaya kung nakita nyo kayo na kung imaw amo na ang indication na may explosive content sa package. Suno kay Police Captain Roy Robin Urbina, kin-deploy ana team sa Antique kang nagligad ni November 2020. Partidyak ang programa kang PNP na i-localize ang mga National Operating Units at para hindi rin magtawag pa sa Iloilo kang mga eksperto kung in kaso may explosive device regya sa probinsya. Iwas kita sa mga public areas dahil kung isa may mga atake nga una mahina lang ang explosive na pero may ara galing na secondary. Ibig sabihin once nag-respond ang mga responders naton, pwedeng ang second device, secondary device, pwede ma-initiate tapos mahalitan ang mga responders. Amo na ang dapat iwasan din nato. Pagka may mga muna situation, may ma-discovery ka mga vintage bombs. Dahil diri sa Antique, amo lang man ang naton pwede. Wala kita threat sa mga extremists. Maliban na lang din sa yung mga Minister of Rescue. Aton nga basically pag may mga discovery sa IPS kita na report para pinakamalapit sa pinakamalapit na PNP unit ma-report and sila ma-coordinate sa akong sa provincial K9 unit then ako lang discover din ako. Kinpakigimawan man kang aton San Jose Municipal Police Station kag Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office ang diyang simulation exercise.